What's up? Another day, another trail ride. May nakasama nga pala akong rider na ang gamit niyang motor ay scooter. So totoo nga pala ang kasabihan na kapag gusto mo, maraming paraan. Kapag ayaw, maraming dahilan. Kaya tara, panoorin ninyo ang kaganapan sa motor na ito. Right mga riders, nandito kami sa Planet Namek Trail Site. Meron tayong scooter dito guys. Nice! Grabe, lakas naman ng scooter na yan. So ito sa mga isa sa mga motor na nakita ko for the first time. Scooter guys, dinala dito sa trail site. At ganyan, yan itsura sa personal, matarik yan. So tingnan nyo naman, scooter dinala dito sa taas ng bundok. Ito pala yung may-ari. Oh, di ba? Undox Works. Shoutout mo naman yung ano mo. Yung Team. pangalan ng ano mo, shop. Shoutout kay boss my friend. Siya yung gumawa ng chassis ko. Si my friend, ayan, kilala natin yan. Shoutout, my friend, galing ako sa'yo kahapon. Sobra solid. Ano siya shoutout mong pyesa? Chassis ko, siya yung gumawa dyan. Okay. Pyesa. Tsaka yung tipos ko. Siya yung nag-align. Grabe guys, ginawang pang dirt bike yung scooter. Tapos ano yung sinasabi yung pyesa? Yung sa block ba yan? Pang racing ba yan? So, yung MTRT. Tingnan yung mga ka-rider. Ang harap mo nga pre yung brand. MTRT. SDR. Yes, SDR. Okay, baba, diretso. Walang engine brake. Puro preno lang. Yes, sa punta ko. Yak to, lalim mo na ako. Careful mo. Buti ka nog, tatawin mo. Puto ko, bantal dito. Yan, sige, kira mo na yan. Alright. Kahit Mio, tingnan mo, duma-downhill dito sa Kalawakan. Mio lang, sa kalam. Marat siya eh. Tingnan nyo yan mga ka-rider. Wala yung mabitin yun. Solid. Kalakas ng scooter niya, grabe. One more time. Yan pa pag-drive mo. Maganda yung pelo. Wala. Video din may namin. Wala na. Rescue na, rescue.